Gusto ko yung malaki. Ayan guys, yung nabili ko, na-order ko yan. Yan po lahat. Ito ang type ko. Yan. Ganda. Hello everyone! Good day sa inyo lahat. It's me, Christine FT Brand. For today's video guys, we're going to unboxing my order online in Riyadh dito sa KSA. Meron po akong orders. Ayan po. Kaya unboxing natin ngayon. So guys, actually ito dumating last month, July. Kaya doon siya sa kabilang bahay. Kaya ngayon lang siya binigay sa akin. Kaya unboxing natin. Meron akong ditong makeup kit. Ayan po, makeup kit. Yan, i-unboxing natin. Then, and then, hair dryer. Yan, unboxing natin lang. And then, merong hair curler. Ayan. Pampakulot ng buhok. Ayan. Meron pang brush. Ayan. Hair brush. Ito ang last. Ayan. Ang last niya is meron sa loob itong lifting tree. Tatlong lifting. Ayan po. Opo. Sabi ko, ang cute nito. Hindi kasi siguro sa akin. Bakit ang liit? Gusto ko yung malaki. So guys, unahin ko ito. Lagay na natin sa loob ito kasi tapos na. Yan. Para hindi magbubog. Yan. Tapos yan. Hairbrush. So guys, tingnan natin kung ano ang laman. Unahin ko itong yan. Unahin ko itong makeup kit. This is my first time to have a makeup kit. Kasama ko namang babae, wala akong ganito. Ayan. Ayan, ang laman niya. So, nilagyan nila ng plastic para hindi siya bumukas. Ay, nako. Ano kaya laman? Ayan, guys. Sobrihan natin. Ayan. Ano kaya ang style? So, dito ang pindutin para mag-open siya. So, ganun. Open. Ayan! So, complete siya, guys. Meron siyang foundation here. Ayan. Dito. Then, meron din siyang para sa ito. Ayan. Dalawa. Then, mayroon din mga colors. Kung ano ang gusto mong colors. Sa mga box. Ayan. Maganda siya. Ganda. Diba?
Parang ang kuan. Ito may white. Yan. So, kapag close mo, yan, automatic. Ayan, ang cute. So, ito ang nagustuhan ko sa kanya. Yan. Ito ang first makeup kit. The next, ito din. Ayan po. Pilihan natin. Ay! Naiwan. So, mayroon din tapal na kuan. Kasali din dito. Ayun. Tapos, yan. Tabi muna natin. The next natin is hair dryer. Actually, cute siguro to kasi ang liit ng carton niya. Diba? Hair dryer. May manual din siya dito. Ayan! Super cute! Ang cute naman ito. Pwede ko ibahin sa ano? Kung pwede. Ay! Naon! Na-automatic on! Pwede niya. Yan. Ganito ang last guys is hair curler. Pampakulot ng buhok. Di ko alam kung paano gagamitin. So, let's try. Tingnan natin. Ayan! Ayan. So cute. Yay! Ano, magpakulot na tayo. Ay, ganun. Ay, sorry guys. Ganun pala yun. Mag-ganon. Wala ko. Meron naman siyang ano dito. Kung on mo. Kaya. Ito for adjustment. Hindi ko alam kung paano gagamitin. Parang nangati yung ano ko. Shine Best Hair Curler. Ayan, model number 9. So, paano kaya gagamitin to guys? Hindi ko alam. Try natin sa ano. Ay, parang nag-uubo ako ah. Nangati na yung lalamunan ko. Wala akong magagawa. Ayan guys. Hindi ko alam. Mainit na siya siguro. Ayan. Tingnan natin. Try natin kung magkulot ba. Yan. Parang takot ako. Ano gawin? Hindi ko alam. Ay, masisira buhok ko dito. Wait natin. Sana all. Ay, hindi ko masyadong mainit.
Diba, siya na mainit yung anak. Ayan, ayan. Mainit na siya. Eh, wala lang. Pasensya na kayo guys, wala akong experience dito. Kayo na lang bahala. Huwag lang masunog ang buhok ko. Hindi po gan. Ang husay, gagamitin natin yung husay. Ayan na guys, naghusay na ako. Sana hindi masira ang buhok ko dito. My first time. So, mainit na siya. Ito pala yung nakuha niya kanina. So, iulitin natin. Parang nakakatakot kasi. Pakulot. Pakulot. Parang natakot ako masira ang buhok ko. Ate, kulot na siya, ate. Tingnan na. Hala. Ay, ang cute. Tama na yan. Uy, ate, nakulot na siya, tarong. Mana, matanggal lang. Ayan, naganda na siya pagkulot niya. So, ayan na guys, i-off na natin. Ayaw ko nang baka masira ko yung buko. So guys, yun lang ang na-unboxing ko ngayon sa state. Ito na po yung lahat. Yan. Then, makeup kit. Yan, kusay kanina. So, nagamit ko ngayon kanina sa pagkirain. Tarang! Ganda. Ganda. Ito nagustuhan ko siya. So, guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. Christine FT Vlog! And then, click mo lang yung notification bell. And then, select mo lang yung all para ma-update ka sa aking mga videos. Thanks for watching guys. God bless. Bye!